tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Hinugasan niyang mabuti yung balon. Tapos, pinalobo niya gamit ang kanyang bibig. Hi, DJ Rocky. I-share ko lang yung kainosentehan ng pinsan ko nung kabataan namin. Itago mo ko sa pangalang Pamela. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. So ito na nga, nung bata pa kami, grade 5 to be exact. E nasa labas kami ng bahay nung time na yun. Kasama ko ang pinsan ko. Magkalapit lang kasi ang bahay namin tsaka yung bahay ng pinsan ko. So, naglalaro kami sa labas. Kasama ng iba pa naming mga pinsan. Nang bigla na lang, nagsabi ang pinsan kong ito na may kukunin lang daw siya sa loob ng bahay nila. E di kami na iba niyang mga kaanak, dead ba lang kasi nga naglalaro kami. Ang tagal-tagal niyang nawala. Pero pagbalik niya, may hawak na siyang balon. Yung balon na pabilog. Pero may pahabang parang guhit daliri, pero isa lang. Yun yung tingin namin dati, syempre. Malay naman namin kung ano yun. So, ang ginawa namin, nilaro-laro namin yung balon. Kasi first time namin makakita ng ganun. Tapos sa katagalan ng paglalaro namin noon, may isang babae na kapitbahay namin na nakakakita sa amin na naglalaro ng balon. Tapos sinuway kami, pinagalitan kami. Pinutok niya yung balon. Tapos sinanong niya kami kung saan namin nakuha yun. At syempre, yung pinsan kong babae, siya ang nagsabi na nakita niya yon sa kwarto nila. Proud na proud pa siya. Ako po nakakita niyan sa kwarto. Tapos dagdag pa niya, hinugasan pa raw niya. Kasi parang malagkit. Kaya pala ang tagal niyang bumalik. Kasi nga, hinugasan niya pang mabuti yung balon na nakita niya. Tapos, sabi niya pa, pinalobo na lang daw niya yung balon na yun. At alam mo, DJ Rocky, kung anong ginamit niya. Gumamit siya ng makapangyarihan niyang bibig. Wow!
Dati, hindi ko alam talaga yung balon na yun. Pero ngayon, alam na alam ko na. Wala namang kaming kamuwang-muwang nun eh. Kaya sa pinsan ko, alam na natin pareho kung ano yun. At kapag binabalikan namin yung kwentong yun, tawang-tawa kami, DJ Rocky. May kung anumang katatawanan na napag-uusapan kami every time na nagkakaroon kami ng reunion. Wala lang, mai-share ko lang. Kaya sa mga adults dyan, wag na wag kayong mag-iiwan ng balloon sa loob ng inyong kwarto na meron pang laman. Kung po pwede lang, i-dispose nyo na yon. At wag na wag hayaang makita ng ibang mga bata sa loob ng inyong tahanan. Dahil baka mamaya, sa iba pala gamitin ng bata ang balloon na iyan. Yun lamang po, DJ Rocky. Muli, ako si Pamela. At ito, ang aking SPG, as in Super Packener Secret Fun.